Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasong ito, hindi ka ba magkakahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang pamangkin. Sana'y may ligaw yung mga katakutan. Handa na muna at kumanda sa tabi. Handa na ang mga napulandara at buong barkada. Maligayang Pasko. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasong ito, hindi ka ba magkakahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang pamati. Sana'y may ligan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at kumanta ng sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Oh! Naibili ka na ba ng damit na bago? May aginaldo ka na ba sa ninong at ninang mo? Gawa na ba ang tambol na lata? Sa Noche Buena ba ay may kasalo kang pamilya?